So, bibigyan po ni sister ko ng tsaa. Ano ba yung tsaa yan, te? Ayan, bibigyan. Ano ba yan? Parang kape. May libre pa siya. Ayan. So, Roy, napakaswerte mo. Pinagpala ka ng Lord, ha? Talaga po. Bibigyan ka ng... Darasal ko kanina umaga. Ayan. Ayan, sponsor ni Ate Milet. Ano galing yan? Kaya ba? Ang galing kay Bakwi. O, Bakwi, ayan. Shoutout sa'yo. Ayan. Sa mga nang Ibibigay namin sa... Kaibigan namin si Roy. kay Lord. Ayan. Na-stroke. Ganyan po talaga pag hindi nakakalimut kay Lord. Ayan. Ayan, masaya mo sa ate ko. Si Ate Milet yan. Ate Milet yan. O, ayan. Ang pangalan niya, Milet Salakwi. Ayan. Ayan, binibigay. Ayan, sponsor. Binibigay po yung kape. Ayan. Ayan guys, binigyan siya ng kape ni Ate Milet. Nakita. Siya na po yan. Mapagkakasya, malaki yung aking dala. O, tara na. Tara, may kape ka na. Salamat ka, Ate Milet. Salamat ka. Salamat ka. Opo, ganyan na lang po. Salamat ka, Ate Milet. Tsaka sabihin mo, sana kay Seba. Salamat ka. Tsaya yan, pre. Tsaya. Maganda siya yan. Maraming po salamat. O, pasalamat ka muna kay Ate Milet. O, salamat ka muna. Maraming po salamat, Ate Milet. Tsaka kay Eva. Shoutout. Sana niya si Eva. Si Eva. Si Eva. Nasa abroad si Eva. Ah, si Eva. Pasalamat ka. Sa abroad ba? Oh, salamat po. Maraming po salamat. Yan. So, ayan. Binigyan si Ate Milet. Yan. Thank you very much. Ayan. Thank you.